Sin tao so gini way ako nakaya nakapasin mga record bang muuno ng tao chimo koy paibat sinamon nagkamatay. So bang patay sin tao so kay ngatan ko amon kay ngatan ko patay sin tao so lugay sin Marcialo. Labi upat nga gatos nga ibo. Patay lugay sin Marcialo. Jadi bihaon ipapahundungin niyaon bang buhi di ko kay ngatan yan na nakanat pakaula-ulaan. Sabab binhula ini way na pagkaon. Kaya sigpitan in tao sing kabuyanan di. Di agad din tao mabuhi sabab way na pangabuyanan niya. Jadi bihaon nagtulak ing katan pagkatan imbang sana mo pagkatan ula. Lahinan kami Pilipino. Kalagihan na mo, magbalikin pagkadat sin bangsayan, tausog kami unal. Kalagihan namin tausog ulmaton kasing katan bangsa. Maano siya da kami sa? Manawagan niyo sa gobyerno kasi maraming sultan dito sa sulong ng Giblay. Hindi natin malaman kung sinong sultan dito. Ngayon gusto ninyo magkaroon ng sultan ng Tausug. So, ano bang masasabi niyo? Insultan di halupasok, naggulal simbaran, bukon siya sultan uno yan. Di mga yan nakinasadya nagangguhan, di siya panubong, sing karatuan. Bukon insultan, andilon sin tao. Bukon insultan, parintahon sinambok pamarinta. Insultan, independensiyan, mamarinta. Dari halupasok, Pilipino pakatan. Sampay sultan niya, Pilipino ra. Nagpapakay passport, kaya din ka magsultan. Subay niya panawagon ni President, magsiyang magsultan. Yung kalagyan ta, bukon magsultan muna. Government sin tausog in pagkadatan kilahon. Way government sin tausog bihahon. Bihahon, insultanit, way kila sin tao. Kilahon subay in government insultanit sin lupasok. Amot in government niya. Jadi biyahon in tausog, dari nakaagad ini nangilahi sin sultanit sa bunal. Bukon pasultan ing kila, way pasultan. Sabab in sultan di makapakaon na tao. Sultanit di makapakaon. In sultan manusia, bukon siya pamarinta. Na manggulalon sin tao in pamarinta, buk manusia, matay in tao, hiro makapakaon kaniya. Dari in kalagihan, government sila pasok in Timindo. Bukon sultan. Magbayain tao magpisip patindukon ni sin sultan. Pangman in government Timindo. Ang pagbayo ng Paano ang proseso kung gusto nyo na magkaroon ng sultan? Paano? Apag bil maarupan. Apag bil maarupan sin tausog, di nga kauman pakauman, mag-ison, isyuin bilang hinangon nila tao masing kauman nila, ampa sila maripakalaguan, mag-ison, isyuin piyon sin tao, halupasog, mamarinta. Ako kabayaan singkatan. Biyahon in tausog, bukon magpi sin kabaran, bukon. Piyon sin hambuk pamarinta, isyuin tao mapatot mamarinta sinula. Baran ko, dibukon ako sultan. Ako nag-uhan sin perkara ini, bangman in tausog makasayo. Bukon sultan in patindoon, government niya. Jadi subay in tao katan, magpising kabayaan niya, punuin sultan pagyanon. In sultan manusia, sultanit government, pamarinta. Katan manusia, tagkapatot sin sultanit. Jadi subay ito yung kilahon mo na, ang pamangilasin is yung tao maas. Amo yan yung pagparinta sa bunal si Lupaso. Di man dyan sultan yung piyon. Subay government mo na yung piyon. Sultanit mo na timidog, ampay sultan patindogon. Isyo in munal sultan. Pagkapiat yung kalagyan. Gusto na lang ha. Sa palagay niyo, pagbabuo na itong Tausug government, kung mayroon na kayong sultan yung progreso ng sulong mga Tausug. Mayaw na kunin lupan sa Banging kami pagkadatan si bangsa katana sa Lupasok Marayaw. Banging kami sa lulmaton singkatan bangsa sa Lupasok Marayaw. Tausog, pinakamarayaw tao. Halawang sin Lupasok ini, imano siya na nagkaadat. Magkabuhiin tao ring ambok-pambok kauman, nagtatabang tiyabangi. Naabot kami biyot singkatan bangsa, di kami magkilahi magtaiban. Pabalik batangon na mo in Tausog, magkila magtaiban. In Tausog, nagpipikir sining hambok-pambok mabinsana, sibu-sibu, diajakaan niya in kabuyanan sing kaibanan. Jadi mang kami on na government, magkasalamat kami sin Lupasok, bang kami nakandiwiron na minukamo. Dan ing kami magkadatakatan sa rasin dunya, pagkadatan na mo, karena ing kami mabayain dunya, mangilahi kamo, ambok kami sa biada kanila pamarinta. Ambok kami manusia, ambok kami hula, ambok kami empire.
Bukon kami tiyatak biris na to, kaya pamarintay siyo-siyo. Kabayaan na mo, di bason kami rin nga pamarintay ni. Gumawa kami rin nga pamarintay, kamo din hula. Bukon kami sa katag na ang panangawa ini. Asal hula na mo din katag na. Di nga Kastila Milikan, wa kami ni kiararapatan, tausog kami sa punal. Ang ng gobyerno, yung tausok.